Hi! Hello po! We're here na sa aming tutuluyan. No, sa dam. Hello! Sorry to keep you waiting. Hi, Ma'am Tina! Hello po! Welcome to Bayugan. Mong flashlight mo. Wow! Wala kayong pasto. Lord Jesus. Sorry, ang dami namin. Ang ganda ng Christmas tree. Nakakaguto. Murag candy na ice cream siya. Ang lunch sa kanin mo. Hi, Mom. Lunch sa kanin nyo. Ano gusto mo kao? Mamaya siguro before. Ay, colorful. Oh, is that? Mag-glass kayo. Parang mga plastic na. Mga laruan. Kung ako na ako kay Manto kasi di na ko maano ang bubuto. Kasi isang sa pinag Korean. Lawak ko. Okay naman yun. Gusto mo ba kayo? Tapos, Dito na lang. Isang room, asa kung Dito na lang tayo laro. Yeah, mo Phone na lang. kasi ito pa isang room ay Oo nga kasi hindi naman tayo. Pero may extra bed naman, di naman kami matutulog eh. May extra bed or kung... dito na lang. Pwede naman kahit ito lang. May isang room Isa. yan eh. napaisa ito. Isang room pa. Sa room, napaisa ka. Sa taas, ma'am? Sa taas? Mayor naman to na. Ito na ko. Doon na lang kayo, Brenda. Kung ano lang yun. Doon na kayo, dito na kami. Oh, we have our TV. Ay, dito yan sa amin yan ni Melmar makeup. Oh, eh, bala sila magsisi. Doon na nga lang sila, Brenda. Ano lang, siya mo. O, dala na ang kuhan. Dito na, uban. Mm-mm. I want massage. Ha? Diya ang couple? I want massage. Sila? Di kami. Gusto ko dito si Britney, mag-ano kami, magtirahan kami. Ha? Huh? Anthony? The 16 room. Ang ganda ng room nila. Kay Mayor, dito sa rinig ko yung sa Mayor ko eh. Na... Buksan natin iya. Wow. Ay, ganda. Mars, that ganito yung walling mo sa CR, oh. Ang ganda din mag-weekly muna tayo. Ay, wala na yan sa... Wala, ang ganda ng paint nila ha. Oh, diba? Ang ganda ng paint eh. Ang ganda ng paint nila. No? Yan yung aming ano. Kasi ito na yun sa amin. Yan. Mga duha. Dalawa. Pwede na isa, ma'am. Oh, pwede? Pwede na mag-isa. Oh, kahit isa lang po. Isa lang. So, yung, Asa na oh, ito yung aming cabinet. Sabi matulog. Ay, di mamaya at least. Uwi na, uwi kami. Opo. Testa ka sa amin. Ay, may blower.
Kasi si Brenda kasi magbabayad sir ng sound system. Eh, Nandun siya na. oy, hindi makakapaglupang hinirang kapag wala siya. Ma'am. Sumpay sa kinabuhi mo mga wifi niya. Oo, sige. Thank you. Mamunta na ko sa office. Thank you pa. Yes. Yung ma. Ha? Close na kami. Yeah. Charge na tayo. Eto na tayo. Wow, may free coffee. Free ba tong coffee natin? Oh, Baka ano ba? may charge. Pwede mo na? Wala may kuwan, tagging. Wala may menu. Walang computation na. Wala may menu. Complimentary drinks. Ah, dito pala umalamig oh. Markasya ako dyan. Ha? Parang ano? Ang ganda nung lampshade. Ang cute. Pwede ito sa bahay mo. Dapat bumili ka ng ganyan. Tapos may side table. Dito yung red horse mo. Oh. Diba rin yung work na? Sayang yung mga ganito, no? Sa bagay, pag naman, pag nag-i-stay ng matagal. Tapos, ito. Wow! Ang daming tambak dito sa gilid. Sa likod pala ito. Ayun ang tapat namin na central warehouse. Dito kami nag-i-stay. Ang kanilang kalumang drawer. Ang ganda ng drawer. Diba? Try natin yung TV. Is this on? Let's try the TV. Kailan paano siya wala namang remote. Ito. Try natin. Let's try it. Ayan. Wow! Netflix. Tingnan natin. Sana tsada siya. Ay! Mukhang may to. Top selling. So, di mo siya mapapanood ng free. Kailangan magbayad. Punta tayo sa Netflix. Wala. Or sa YouTube. Nakakonect ba siya sa wifi? Mukhang bago pa kasi may cover pa yung gilid ng TV. Ay naman mag-play. Ano yun siya? Basta lang tayo. Tuloy ko na lang kayo sa aming hotel. Yan. Yung hallway nila. Yan yung papunta sa room nila. Ang cute ng decor nila, oh. Nakakagutom yung color. Kay very pastel. Maganda yung baitan. Ang bango. Ang linis. Kaya